Maski masakit ang online class, marayta nakapasar pa man ang mga aki. Maski masakit ang online class, marayta nakapasar pa man ang mga aki. Dai mo siya pagpugulan kung gusto na niyang magrayo. Dai mo siya pagpugulan kung gusto niya nang magrayo. Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indigo Boss. And welcome sa part 18 ng i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman, mag-share ako ng 20 Bicol words na nagsisimula sa letter P. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Heto na ang 20 Bicol words na nagsisimula sa letter P. Tara, poonan ta na. Number 1. Padi. Padi. Sa Tagalog, pare. Pare. Padi. Halimbawa, nag-abot na ang padi na mamisa. Nag-abot na ang padi na mamisa. Dumating na ang pare na magmimisa. Dumating na ang pare na magmimisa. Padi. Padi. Next, number 2. Padis. Padis. Sa Tagalog, pares. Pares. Padis. Halimbawa, duwang padis ng tsinelas ang tigbakal niya sa tindahan. Duwang padis ng tsinelas ang tigbakal niya sa tindahan. Dalawang pares ng tsinelas ang binili niya sa tindahan. Dalawang pares ng tsinelas ang binili niya sa tindahan. Next, paha. Paha. Sa Tagalog, uhaw. Uhaw. Paha. Halimbawa, bahaga daw tubig tapaha na ako. Bahaga daw tubig tapaha na ako. Pahingi ang tubig kasi nauuhaw na ako. Pahingi ang tubig kasi nauuhaw na ako. Paha. Paha. Next, number 4. Pakol. Pakol. Sa Tagalog, palo. Palo. Pakol. Pakol. Halimbawa, tigpakol siya kang ama niya tabang gina siya nag-uli. Tigpakol siya kang ama niya tabang gina siya nag-uli. Pinalo siya ng tatay niya kasi gabi na siya umuwi. Pinalo siya ng tatay niya kasi gabi na siya umuwi. Pakol. Pakol. Next, number 5. Palibutog. Palibutog. Sa Tagalog, lobo. Lobo. Palibutog. Halimbawa, nagputok na si palibutog ko. Nagputok na si palibutog ko. Mabuntok na yung lobo ko. Buntok na yung lobo ko. Palibutog. Palibutog. Number 6. Palid. Palid. Sa Tagalog is ilipad. Ilipad ng hangin. Palid. Halimbawa, halion mo yung papel, tabaka ipalid ng duros. Halion mo yung papel, tabaka ipalid ng duros. Alisin mo yung papel kasi baka ilipad ng hangin. Alisin mo yung papel kasi baka ilipad ng hangin. Palid. Palid. Number 7. Pamanggihan. Pamanggihan. Sa Tagalog, hapunan. Hapunan. Pamanggihan. Halimbawa, nahikakan akong pamanggihan sa barkada ko. Nahikakan akong pamanggihan sa barkada ko. Nahikain ako ng hapunan sa barkada ko. Nahikain ako ng hapunan sa barkada ko. Pamanggihan. Next, pano. Pano. Sa Tagalog is puno. Puno. Pano. Pano na ang sakuyang alkansya. Pano na ang sakuyang alkansya. Puno na ang aking alkansya. Puno na ang aking alkansya. O pwede rin, paano ang mga bus na nag-aagi sa EDSA? Paano ang mga bus na nag-aagi sa EDSA? Punong-puno ang mga bus
na dumadaan sa EDSA. Punong-puno ang mga bus na dumadaan sa EDSA. Pano. Pano. Number 9, paon. Paon. Sa Tagalog, pain. Pain. Paon. Magkuha ka ning paon, tamabanwit kita. Magkuha ka ning paon, tamabanwit kita. Kumuha ka ng pain kasi mamimingwit tayo. Kumuha ka ng pain kasi mamimingwit tayo. Paon. Paon. Next, number 10. Paanus. Paanus. Sa Tagalog, panis. Panis. Paanus. Limbawa, paanus na si tinapay na nabakal ko. Paanus na si tinapay na nabakal ko. Panis na yung tinapay na nabili ko. Panis na yung tinapay na nabili ko. Paanus. Paanus. Next, number 11. Pangudtuhan. Pangudtuhan. Sa Tagalog is tanghalian. Tanghalian. Pangudtuhan. Limbawa, maluto ako ng kandingga para sa pangudtuhan ni. Maluto ako ng kandingga para sa pangudtuhan ni. Magluto ako ng kandingga para sa tanghalian namin. Magluluto ako ng kandingga para sa tanghalian namin. So, yung kandingga ay tawag naming mga Bicolano sa version namin ng Bopis. Kandingga. Number 12, paarat. Paarat. Sa Tagalog, panghi. Panghi. Paarat. Grabe na ang paarat kang banig. Grabe na ang paarat kang banig. Sobrang panghina ng banig. Or ng higaan. Sobrang panghina ng banig. Next, 13. Para. Para. Sa Tagalog is parang mabura. Mabura. Para. Dahil siya mapapara sa sakuyang memorya. Dahil siya mapapara sa sakuyang memorya. Hindi siya mabubura sa aking alaala. Hindi siya mabubura sa aking alaala. Para. Para. 14. Parong. Parong. Sa Tagalog, amoy. Amoy. Parong. Mahamuton ang parong ang daraga. Mahamuton ang parong ang daraga. Ang bango ng amoy ng dalaga. Ang bango ng amoy ng dalaga. Parong. Parong. 15. Pasayan. Pasayan. Tagalog, hipon. Hipon. Pasayan. Dakulon ang pasayan na nadakop ninda. Dakulon ang pasayan na nadakop ninda. Ang dami nilang nahuling hipon. Ang dami nilang nahuling hipon. Pasayan. 16. Pasar. Pasar. Sa Tagalog, pasa, pumasa, or pasado. Pasa. Pasado. Halimbawa, maski masakit ang online class, marayta nakapasar pa man ang mga aki. Maski masakit ang online class, marayta nakapasar pa man ang mga aki. Kahit mahirap ang online class, mabutit nakakapasa pa ang mga bata. Kahit mahirap ang online class, mabutit nakakapasa pa ang mga bata. Pasar. Pasar. 17. Pasil. Pasil. Sa Tagalog, madali. Madali. Pasil. Pasil ang exam ni Subago. Pasil ang exam ni Subago. Or pwede rin pasilo ng exam ni Subago. Pasilo ng exam ni Subago. Ang dali ng exam namin kanina. Ang dali ng exam namin kanina. Pasil. Pasil. Next. 18. Pisug. Pisug. Sa Tagalog, buto. Buto. Pisug. Pisug. Nalumod ko ang pisog ng santol. Nalumod ko ang pisog ng santol. Nalunok ko ang buto ng santol. Nalunok ko ang buto ng santol. Pisug. Pisug. Next, poon. Poon. Sa Tagalog is simula.
Simula. Puon kang sarong taon, di pa ako nagpapagupit ng buhok. Puon kang sarong taon, di pa ako nagpapagupit ng buhok. Simula nung isang taon, hindi pa ako nagpapagupit ng buhok. Simula nung isang taon, hindi pa ako nagpapagupit ng buhok. Puon kang mabistuta ka. Simula nang makilala kita. Puon. Puon. At last but not the least, number 20. Pugol. Pugol. Sa Tagalog, pigil. Pigil. Pugol. Pugulan mo ang sadiri mo. Pigilan mo ang sarili mo. Diin mo siya pagpugulan kung gusto na niyang magrayo. Diin mo siya pagpugulan kung gusto niya nang magrayo. Huwag mo siyang pigilan kung gusto niya nang lumayo. Huwag mo siyang pigilan kung gusto na niyang lumayo. Dawa anong pugol mo pag maluwas talaga. Dawa anong pugol mo pag maluwas talaga. Kahit anong pigil mo, kung lalabas talaga. Kahit anong pigil mo, kung lalabas talaga. Pugol. Pugol. That's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.